Panginoon ay purin, ngalan niya ay dakilain. Panginoon ay purin, ngalan niya ay dakilain. Panginoon, ikaw ang may dikha ang langit, tagat at lupa, ng buwan, araw at mga bituin, tanang nilalang sa papawirin. Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain. Panginoon nga ay priin ngalan niya ay dakilain ngalan niya ay dakilain Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo Amen Ang pagpapala ng ating Panginoong Yesu Kristo ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumay niyong lahat. At sumay iyo rin. Magandang umaga po sa lahat. Magandang umaga. Pinagdiriwang natin ngayon ang pagtatalaga sa mga palasyong simbahan nila Apostol San Pedro at San Pablo sa Roma. Sa pagdiriwang na ito, isama natin ang lahat ng ating mga intensyon, ang intensyon para sa ating buong pamilya, para sa kanilang kaligtasan at kalusugan. Alalahanin din natin ang lahat ng mga may sakit na way patuloy silang biyayaan ng Diyos ng kagalingan at para sa lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat Inaamin, ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha ako nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria sa lahat ng maanghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa tulong ng mga apostol, ipinagtanggol mo ang iyong sambayanan upang ang mga pinagbuhatan ng aming unang pagkakilala sa iyo ay maging tagapagdulot ng ibayong pagpapala mo hanggang sa katapusan ng mundo. Iniluluhog namin ito sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Magsiyo po muna po ang lahat. Pagbasa mula sa klat ng karanungan. Payapa at tahimik ang lahat, nangangalahati na ang gabi. Walang ano-ano'y ang makapangyarihan mong mga salita ay bumaba. Mula sa mahalikan trono sa langit, pumagit na ka sa lupeng iyon na itinalaga mong wasakin, gay ng mabalasik na mandirigma. Taglay niya ang matalim na tabak ng iyong mga utos. Tumayo siya, ang uli niya ay sagad sa langit at pinalaganap ang kamatayan sa buong lupain. Ang sang-Amerika ay dumanas ng pagbabago upang masunod ang iyong kalaoban at maligtas ang iyong bayan. Ang ulap ay lumukop sa kanilang kampamento. Ang tubig ay nahawi at lumitaw ang tuyong lupa isang malinis na landas sa gitna ng dagat na pula at luntiang kapatagan mula sa nagnalakihang mga alon. Ang bayan mo ay nakatawid na lahat sa ilalim ng iyong pagkalinga matapos masdan ang kamamanghamong gawang iyon. Tulad nila'y mga kabayo sa sariwang pastulan para mga tupang naglulundagan sa tuwa sa pagpupuri sa iyo, O Panginoon, sapagkat iniligtas mo sila. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Gunitain ng malugod ang dakilang gawa ng Diyos. Gunitain ng malugod ang dakilang gawa ng Diyos. Siya ay purihin, suubin ng awit, ating papurihan. Ang kahangahangang mga gawa niya ay dapat na isa-isay. Tayo ay magalak, yamang lahat tayo ay tuni na Kanya. Ang Kanyang pangalan, ang pangalan banal, napakadakila. Lahat na may nais maglingkod sa poon, dapat na magsaya. Gunitain ng malugod ang dakilang gawa ng Diyos. Ang mga panganay sa buong Egypto ay kanyang pinatay. Kaya sa Egypto noon ay naubos ang mga panganay. Pagkatapos nito, ang bayang Israel kanyang inilabas malulusog sila lumalabas na daray mga gintot pilak. Gunitain ng malugod ang dakilang gawa ng Diyos. Nagunita ng Diyos ang kanyang ginawang mahalagang tipan. Ang pangako niya sa tapat na lingkod niyang si Abraham. Kaya tambay niya ay kanyang na lugod na lugod. Nang kanyang yalis, umaawit sila ng buong alindog. Gunitain ng malugod ang dakilang gawa ng Diyos. Magsitayo po ang lahat. Alleluia, Alleluia, Alleluia. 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 Tayo'y tinawag ng Diyos upang magningning na lubos sa aral ni Kristo Jesus. Alleluia. E no wiha haleni Sumayin wiha ang Panginoon at sumayin. rin On ayon kay San Lucas Kapuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, isinaysay ni Jesus sa kaniyang mga alagad ang isang talinhaga upang ituro sa kanila na dapat silang manalangin lagi at huwag manghinawa. Sa isang lunsod, wika niya, may isang hukom na hindi natatakot sa Diyos at walang taong iginagalang. Sa lunsod ding iyon ay may isang babaeng balo na punta ng punta sa hukom at humihingi ng katarungan. Tinanggihan siya ng hukom sa loob ng ilang panahon. Ngunit nang malaunan ay nasabi nito sa sarili, Bagamat hindi ako natatakot sa Diyos ni gumagalang kanino man igagawad ko na ang katarungang hinihingi ng babaeng ito sapagkat lagi niya akong ginagambala baka pa ako mainis sa kapaparito niya at sinabi ng Panginoon Narinig ninyo ang sinabi ng masamang hukom hindi ipagkakait ng Diyos ang katarungan sa kaniyang mga hinirang na dumaraing sa kaniya araw gabi. Bagamat tila nagtatagal iyon. Sinasabi ko sa inyo, agad niyang igagawad sa kanila ang katarungan. Ngunit pagdating ng anak ng tao sa daigdig na ito, may makikita kaya siyang mga taong nananalig sa kaniya? Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yesu Kristo. Magsiyo po muna po ang lahat. Magandang umaga po sa lahat. Sa atin pong Ibanghelyo, may drong dalawang klasing tao. Yung hukom at yung babae na binigyan ng Hugis sa pamamagitan ng kanilang funsyon o gawain. Ang hukom ay hindi maganda ang kaniyang ugali. Nabasa natin at nakita na siya ay walang kinatatakutan kahit na ang Diyos. Ang babae naman ay tinawag na balo. Noong panahon ni Jesus, ang balo ay isa miyembro ng lipunan na hindi pinapansin at hindi binibigyan ng hustisya. Sa term natin ngayon, parang kinawawa. Yun bang walang espasyo sa lipunan. Ano ang gustong sabihin sa atin ng Ebanghelyo? Una, kung ang hukom na ito na hindi maganda ang kaniyang pag-uugali, hindi maganda ang kaniyang sistema, ay nakinig sa hinihingi ng babaeng ito ang Diyos pa kaya na Diyos ng katarungan ang hindi makikinig? At ang babaeng balong ito na kahit na alam na niya ang kahihinatnan o kalalagayan ng hukom na ito ay patuloy pa rin siyang humihingi ng hostisya sa napakahabang panahon. Dalawang tao, magkaiba ang sitwasyon, pero iisa ang pinatunguhan. Ano po iyon? Nang dahil sa tuloy-tuloy at hindi panghinawa ng babaing balo na humingi ng hustisya sa hukom. Natanggap niya dahil siya ay tuloy-tuloy na nagbigay ng kaniyang saluubin sa hukom na ito. Ito ngayon ang sinabi ni Jesus sa unang bahagi upang ituro sa kanila na dapat sinang manalangin lagi at huwag manghinawa. Sa English, persistent prayer. Kailangan po na tayo'y nananalangin ng tuloy-tuloy kahit na sa ating pagkaunawa parang hindi nakikinig ang Diyos pero kung tuloy-tuloy, maiintindihan natin kung saan patungo ang ating panalangin. At ang panalangin na yan ay may kalakip na pananampalataya. It is a prayer with faith. Katulad ng pananampalataya ng babaing balo na sa mahabang panahon, natanggap niya ang kasagutan sa katarungang kaniyang hinihingi what is prayer ano po ang panalangin kasi ako nung bata pa nung aking high school time ipinaliwanag ng aming uh, teacher sa CLE. Madre. Sabi nung madre, hanggang ngayon, di ko nakakalimutan. Prayer is lifting your body and soul to God. Ang ganda, no? Pero malalim. Dahil ang panalangin ay palaging two-way process. Listening and talking to God. At ang panalangin ating hinihiling. Anumang panalangin iyan, kailangan bukas tayo sa kagustuhan ng Diyos kung ano ang dapat. Dahil nga ito ay two-way process, kailangan marunong tayong makinig at ang sagot sa padalangin ay ayon sa kagustuhan ng Diyos hindi ayon kung ano yung gusto kong mangyari kung hindi ayon sa desisyon ng Diyos katulad ng hukom mabilis oo matagal oo pero ang mahalaga tuloy-tuloy ang iyong pananalangin. Hindi ka manghinawa, hindi ka mapapagod, hindi ka maiinip, hindi ka maiinis. Dahil ang Diyos ang may desisyon sa bawat panalangin ating ginagawa. Kayo po, ano ang definition ninyo ng prayer? Dahil ang mga santo ay may kanya-kanyang definition ng prayer. Bakit iba't iba ang kanilang definition? Dahil sa kanila, ang pagananalangin o pagdarasal ay bahagi ng kanilang karanasan. It is an experience. Hindi ito isang function. Naluluhod, uupo, mananalangin, hihingi. Hindi po. Ito ay isang relasyon na naaayon sa kanilang karanasan. Si Santa Teresa ng Avila, sinasabi niyang ang panalangin ay pagbibigay ng puso mo sa taong pinagkakatiwalaan mo katulad ng pagiging magkaibigan kaya nga si santa teresa ng avila kapag nananalangin nakikipag-usap sa diyos na parang kaibigan paano ka ba makipag-usap sa kaibigan hindi ba wala kang itatago lahat sasabihin mo. Kaya kung tayo'y mananalangin, huwag nating itaas masyado ang Diyos doon ba sa parang hindi natin kayang abutin. Gawin mo siyang kaibigan upang mas madali mong masabi kung ano ang gusto mong iparating sa Kanya. Si Padre Pio, Paano manalangin si Padre Pio? Trusting, sustaining, believing. Ito yung kaniyang ginagawang pamamaraan. Kapag nananalangin ka, nagtitiwala ka. Kapag nananalangin ka, you sustain it. Palagi mong sinusundan. At kapag nananalangin ka, naniniwala ka na mangyayari dahil mayroong pagtsatsaga at mayroong pananampalatayang kalakip ang pananalangin. Kaya nga po sa kaduluhan ng Ebanghelyo ngayon, pagdating ng tao sa daigdig na ito, pagdating ng anak ng tao sa daigdig na ito, may makikita kaya siyang mga taong nananalig sa kaniya? Will he find faith in us? Bakit? Dahil ang mga taong naiinit at sa tingin nila hindi sinasagot ang panalangin, napapagod, nananawa, umaalis. Ganon tayo. Ganon tayo karupok. Maliit na panahon, konting bagay, maliit na sakripisyo, hindi natin kaya. Ang gusto natin, kapag humingi, ibibigay agad. Tandaan natin na ang panalangin ay ayon sa diwa kagustuhan, pamamaraan ng Diyos sa atin. Matuto tayong magtsaga at manalangin hindi nang hihinawa. Umpisahan po natin ngayon ang pananalangin may kasamang pananampalataya. Pagpalain tayo ng poong may kapal. Magsitayo po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, madalangin tayo ng walang humpay at huwag mawala ng pag-asa sapagkat ibibigay ng Diyos ang katarungan sa kaniyang mga hinirang na tumatawag sa kaniya sa araw at gabi. Pinalalakas ang ating loob ng katarungang ito ng ating Panginoon. Lumapit tayo sa Ama, dala ang ating mga kahilingan. Ama, pakinggan mo ang aming mga panalangin. Ama, pakinggan mo ang aming mga panalangin. Ang simbahan sa pamamagitan ng kanyang mga lingkod, naway maging masigasig sa gitna ng mga pagsubok at pagdurusa at wag mawala ng tiwala sa pagpapahayag ng Ibanghelyo Manalangin tayo. Ama, pakinggan mo ang aming mga panalangin. Ang mga pinanghihinaan ng loob at natutuksong sumuko na sa pagsusumikap na mamuhay ng mabuti, naway makatagpo ng bagong lakas sa pananampalataya ng Diyos. Manalangin tayo. Ama, pakinggan mo ang aming mga panalangin. Yung mga nahihirapang magdasal, naway maging masigasig muli sa pananalangin at bigyang puwang ang Diyos sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Manalangin tayo. Ama, pakinggan mo ang aming mga panalangin. Ang mga may sakit, sa gitna ng kanilang mga paghihirap, naway patuloy na magtsaga at huwag mawala ng pag-asa. Manalangin tayo. Ama, pakinggan mo ang aming mga panalangin. Ang mga yumao, naway tumanggap ng makalangit na gantimpala para sa kanilang mga pagsusumikap sa mundo. Manalangin tayo. Ama, pakinggan mo ang aming mga panalangin. Ama namin na sa langit, binagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga pangangailangan. Ipakita mo sa amin ang paraan ng pananalangin walang humpay, upang kami ay maging kaisa mo. Hinihiling namin ito kay Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiyo po muna po ang lahat. Tino Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos sa mga makapangyarihan. Nanggapinawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha sa aming paghahain ng paglilingkod sa iyo, Hinihiling namin kami kaawaan mo upang ang katotohanan ipinamana sa amin ng paglilingkod ni na Apostol San Pedro at San Pablo ay manatiling dalisay sa kaibuturan ng aming pagkatao sa pamamagitan ni Yeso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ikaw ang pastol na laging pumapatnubay sa mga kabilang sa nililingap mong kawan. Ito ang ginanap na pananagutan na giliw mong anak at pastol ng tanan. Ang mga apostol ay kaniyang mga katuwang sa pagiging pastol na patnubay ng sambayanan. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, Napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan niyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtisang kusang loob na maging handog, hinawa ka niyang tinapay, pinasalamatan kaniya, niya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, nung matapos ang hapunan, hinawa ka niyang kalis, muli ka pinasalamatan. Inabot niyang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ipagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't idiaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming ubispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaisa ng Mahal Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugud-lugud sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kaniya ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, Masa langit ka, sambahin ang alan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ang aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Panginoong Esokristo, sinabi mo sa iyo mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging sumayin iyong lahat. At sumaiyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkalob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Narito si Jesus ang dahilan ng ating pananalangin at pananampalataya. Ito ang kordero ng Diyos na nag ng kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, Sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. alam ko na tabi kita, Panginoon ko sa lahat ng oras. Kamay mo ang siyang nag-iingat sa akin. Di ko maabot karunungan mong angkin. Siniyasat mo ako at alam ang aking puso walang mailinim sa'yo sa aking gawa. Di ko pa binabanggit iyon na itong batid Sa'yo anumang isip ko'y dinigit Alam kong nasa tabi kita Panginoon ko sa lahat ng oras. Kamay mo ang siyang nag-iingat sa akin. Di ko karunungan mong ang kin. Sana ko paroroon upang matakasan ka. Akyatin ko man ang langit, alam kong na Announcement. Available na po ang opisyal na kalendaryo para sa taong 2024 ng ating parokya. Sa mga nagnanais bumili, maari kayo magtungo sa ating parish office. Ito po ay nakatalaga ng 80 pesos. May karagdagang discount sa bulk orders. Announcement. Available pa rin ang ating mga All Souls Envelope sa mga nagnanais Maari po kayong kumuha malapit sa pintuan ng ating simbahan o sa information guard. Isulat lamang po ang mga pangalan ng kamag-anak, kaibigan at kakilalang na mayapa o sumakabilang buhay na. At sa buong buwan ng Nobyembre, ito po ay ating isasama sa lahat ng misa na nagaganap sa ating simbahan. Paalala po sa mga nagsisimba, pagkatapos ng misa, Wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, pagkapakinabang sa pagkaing nagbibigay buhay, magalak na sa paggunita, Apostol San Pedro at San Pablo, ang sambayanan na iyong ipinagkatiwala sa kanilag pagtangkilik para pamahalaan sa pamamagitan ni Yeso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Panalangin para sa mga kaluluwa. Mga kapatid, ating ipagdasal ang ating mga minamahal na yumao at ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Panginoon naming Diyos, Ama namin, Ikaw po ang dahilan ng aming pagsilang sa iyo galing ang aming hiram na buhay. Buong kababaang loob po kaming nananalangin at kami nagmamakaawang kalugdan mo po ang mga kaluluwa na mga pumanaw na sa mundong ito. Sila naway magkamit ng buhay sa iyong piling. Alisin mo ang anumang mga karumihan ng kasalanan upang sila ay maging marapat sa iyong walang hanggang kalinisan iahon mo sila mula sa purgatorio at bigyan ng puwang sa iyong kaharian sa langit. Kapayapaan kailanman ang igawad ng may kapal sa mga yumaong nagsipanaw. Sila naway silaya ng iyong ilaw na walang hanggan. Amen. Mapanatag nawa sila sa kapayapaan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumaiyo rin. Imo ko pa para sa pagbabasbas. Mahal na po ang Jesus na sareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito na may maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglay ang kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro <clears throat> Padre Jesus Nazareno, sinasamba kanamin. Pinipintuho namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Sus Nazareno, hiligtas mo kami sa kasalanan ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nazareno dinarangal Anabin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, Ninul valhati anamim. Nuestro Padre Jesus Nazareno, Dinaramal, Anamim Nuestro Padre Jesús Nazareno, ni nul wal